I woke up one day and I realized that kung if I want to complain about how government is performing, then I should also be ready to perform in public service. At Mhm. kung sinasabi ko nga na hindi maganda yung mga namamahala, hindi maayos ang pagpapamahala nila, then dapat handa rin akong magserbisyo. And dahil sa nakita ko laki-laking pagkukulang pagdating sa ating justice system na talagang sabihin natin, doble kara ang hustisya sa Pilipinas. Sabi ko, Mhm. gusto ko talagang maging issue ng bayan. Kasi kumbaga, yung mga politiko hindi nila pinag-uusapan itong pagkukulang ng hustisya. Para sa Mhm. kanila, parang okay lang. And yet, sa aking pananaw, yung isa sa pinakamalaking hadlang sa pag-asenso ng bayan ay itong pagkukulang ng hustisya para sa atin lahat. So, balewala sa akin kung maging senador ako o hindi. Ang mahalaga Mhm. sa akin, makita ko talagang magkaroon ng tunay na hustisya dito sa ating bayan. Ang kailangan natin ay isang lipunan na may pananagutan, isang lipunan na yung iginagalang at pati minamahal na nga ang dignidad ng tao.